mga cases. Ano madalas sabihin na ipagawa? Bakal na mga magtitinda. Kaya tama ang ating ginagawa. Tama ang ating pagkakatipon. Na hindi pa ho nagtatapos. Although, umatras na po ang SM, pero wala pa tayong kasiguraduhan. At least isang bagay po ang nagpatunay na ang pagkakaisa ay kaya nating pataksinin ang isang gamuha ng korporasyon. Kasi ang mayor natin still open na inopen ang market development para sa another engagement or for development. Matras, SM 540, hindi pa nang develop, hindi palengke, bandig, inijay, kaya't nga patunayan, ang dagayag, magunod tayo, may isa tayo, ibote, ng komisyon. Agrabot kami amin, nainayon ni Yung parang sana ang gusto sana namin is, ma-promote din sana ang palengke. Yung hindi lang sana yung pag pumunta kayo ng session room, makita nyo kung parang tiyangge-tiyangge na galing sa ibang lugar. Diba? Parang hindi bagay na ang pinupot natin. ni tatang nakipuntiya, tatlong buong mundo, isang source, kumbaga ng financial independence, ang pagkakaroon ng sariling pwesto sa palengke. Bukod doon, meron din nabubuo dahil sa loob ng palengke, malaking tulong sa mga nanay ko na single mom. Hindi malaking tulong ang palengke kasi nagtutulungan ang mga babae sa palengke sa pag-aalaga kapag bilis ng kanilang at ganun po ka-importante ang palengke sa mga laban. maguluan, awan husto apagyanan, uray pa'y tipanggadan, anyangatan, masakbayan. May dadanes akakapsan, panagkay-kay sa tisumban, masapul amapug sa iramu di panagriga. Dongdong ay si Dong Ilay,